maliliit. Ang tawag, minsan may tawag dun pa, i-comment niya kung ano, para kay Lolo Kano. So, yun. Thank you talaga sa suporta. You okay? Okay? So yun guys, nandito na yung in-order ko para kay Lolo Kano, yung kay Sir Carl. At may nag-sponsor po nito. Nakalimutan ko lang itanong kung magpapabanggit siya ng name niya. Pero thank you. Nagpadala siya ng para sa Burger King ni Sir Carl. Tapos yung iba dito gagamitin ko pang bili ng yung parang tukod. Pag kasi siya, pag nag-CR, parang kailangan niya ng gano'n, kaya bibilan natin. Tara guys. Tara. Yan, ito yung looban namin. Dito na yung order. Nandito na ang order. Hey sir, food. Yun, ilan yan? Bilang ko sir. Bawal kasi namin buksan yung sir eh. Okay lang. Ayun pala sir. Ayun. Dalawa, di ba? Tama. Malaglag. Naka-vlog tayo. Shoutout kay kuya. Vlogger kasi ako. Ano sir? Jiggy Barra. Wala akong sticker eh. Ay, kuha kayo sticker dun, Charles. Bigyan natin si sir. Yan, okay. Magkano lahat to? 717 sir. 717. Yan, 717. Bali tawag dito. Bigyan mo na lang ma'am. Magkano pa sukli? Yan. Sukli. $17. 23 sir. 200. Ito na. Sa'yo na yan, no? Ay, Ayan, tama sir. Thank you sir. 180. Bigyan natin ng siyempre bigyan natin tip yung mga rider. Yun yung kadalasan ko sa iba dati pag nagre-reaction video ako, mga rider yung pinagtatanggol ko dun sa mga siraulong mga customer, no? Tayo natin yung sticker. Tagal lang eh. Nandiyan na ba? Diyan na. Ba't konti lang kinuha mo? O yan, J. Guimara. Subscribe. Sige. Ito na yung ni Lolo Kano. Charles, dito mo hawakan. Ito na lang. Ayan. So, akin na yung papa. Shoutout sa papa ko. Cameraman natin. Yan. So, ito na. Ito na mama. Pati nga ng Charles. Yan, ang dami niya, no? So, hindi ko kasi siya kayang lutuin. Kaya yan lang muna yung ginawa ko. Bumili na lang, nag-order na lang ako. Tara, dali mo kay Lolo. Bigyan natin kay Lolo Kano. Masasayahan to, promise. Kasi may pagkain na naman siya, na-relate siya sa pagkain na yan, no? Kaya si Lolo Kano. Dali, masok mo. Burger King. Lagay mo muna dyan. Ayusin natin yan. Yes, your drink. Yeah. Your drink. Yeah. So, yun guys. Eto na. Tungtuwa si Lolo Kano. Tingnan niya. Tungtuwa si Lolo Kano. Di ba? Oh my God. Oh. Wow. Kung pa si Lolo Kano, nai-raise niya guys. Tumatawa siya. Wow. Burger. Wow. Dito. And then
Wow! So very nice food. Yan. Yan. So, siguro matagal-tagal na rin siyang hindi nakatikim nito. Kaya, kuha mo nga siya ng pinggan, Charles. Si Lolo Kano. Ang ating lolo, napaka-pogi. Pogi ako. Pogi ako. Pogi ako. Yan! Di ba? Pogi ako. What you're like? What you're like tuloy ah. And what do you want? Wow, galing nun ah. Galing ni baby ah. What do you want? Yan, potato. Burger. Wow! Wow! You no, okay, no. You're oh, Charles, oh. Yan, syempre, dinagdagan ko na yung ano, para meron din yung mga kapatid ko. Papaw. Ito, dalawa sa kanya. Baby, oh. Harap. Ang sarap. So good. Drink. Good, your drink. Wow. Good. Di ba? Sarap ng kain namin ni Lolo ko, no? Meron ka na pa? Ba? Sarap ng kain namin ni Lolo Kano. Panis kayo sa amin ni Lolo Kano. Ang sarap ng aming kain ni Lolo Kano. Buksan natin yung drinks niya. Yan. O, diba, kahit sa ganyang pamamaraan, napapasaya natin siya. Yung gusto. Yan na. Nakakatuwa lang guys na alam nyo na sa ganyang pamamaraan lang nakakatulong at napapasaya natin siya. At ayun, papatanggal nga. Maraming salamat po pala sa mga ano. Maraming salamat sa nag-sponsor nito. Thank you po talaga. No? So yan, so yung natirang pera, ibibili ko po nung pangtungkod niya, yung parang dalawa hawakan. Ganun, no? Yung ginaganon. Para pag pupunta siya ng CR, di siya masyadong mahirapan. Kain na. Siyempre, kakain din ako, di ba? Wala nga naman na si Lolo lang. Ma'am, nakiburaot na ako sa ano, sa pinadala nyo. Sarap. Diba? Ketchup. No? Ayaw niya ng ketchup. So yung yung ibang matitira dito guys, iiwan ko para kapag ano, may oven dun sa kabilang bahay. Oven lang naman ito. So pag merienda niya ito. So yan natin yan. Itatabi natin yung iba. Dalawa pala to, Charles. Hati kayo ni baby. Ito ay Lolo. Ito lang sa akin.
Sapat na sa akin to. Makita ko lang si lolo na masaya. Mura. So very nice food. Cheers. Diba? Cheers. Yun, thank you talaga sa walang umpay na suporta nyo. At nakakatuwa lang kasi tuloy-tuloy yung talagang maraming nag-aantay ng video ni Lolo Kano. Pasensya na kayo kung ba't siya tinawag na Lolo Kano kasi yung tatay ko, ang palayaw po niyan sa probinsya namin ay Kano. So siya tinawag kong Lolo Kano. Si Papa Kano. Ako naman, walang halong Kano. hindi mukhang Kano. Nakakatuwa lang, di ba? Sarap ng kain niya. Sarap na sarapan siya. Tungtuwa siya dun sa sa price guys. So ayun pa pala. Yung isa pa po na ibibili ko dun sa pera, yung mga maliliit na patatas, di ko lang alam kung saan nakaka-order. Kaya Abi? Sa mga mall, meron mo. Sa mga mall, Pure Gold siguro meron, no? Mga ubas yun. So abangan nyo na lang, mamimili tayo guys. At bukas sinabi ko kay Lolo Kano na umaga, ano ko siya para makalangap siya ng preskong hangin. Lalabas kami dun sa labas. Maghanap akong wheelchair para tutulak ko na lang siya guys, no? Maghanap tayong wheelchair para sa kanya. Alam ko kasi, alam ko may wheelchair yan dito eh. May wheelchair kami dito, hanapin ko na lang At ayun, shoutout din po pala sa buong Team Botete yan. Sa Team Botete supporters at sa G. Guevara supporters, mga kabiyaya, mga kakuwela, no? So, thank you sa pagmamahal nyo sa amin ni Lolo Kano, especially kay Lolo Kano. So, yun. Dahil nung sinabi yung nakaraan, yung ibang kikitain ko sa pagbablog, ay isi-share ko din para sa kanya. Lahat ng gusto niya ibibigay ko. No? So, para ma-realize niya, maramdaman niya na hindi siya nag-iisa, may pamilya siya. At parang normal lang, parang nasa Canada pa rin, nasa Germany pa rin siya. Yun nga lang sa pagkain natin may papadama kasi dito sa bahay, medyo mainit talaga dito. Tingnan niyo naman, pawisan na ako pag hindi nakabukas yung electric fan. Wala naman kasi kaming aircon dito. Pero di ba, hindi natin alam, baka may dumating na blessing, hindi mapa-airconan natin dito para hindi na rin siya, alam ko kasi naiinitan din siya. Nakakatuwa lang, di ba? Ang sarap ng paramdam. Tsaka yun, ulitin ko, si Ma'am Princess, wag natin paghinalaan. No, si Ma'am Princess yung unang nag-alaga kay Sir. Kasi kung sa tutusin sa sakripisyo, napakalaki ng sakripisyong ginawa niya kay Sir Carl, no? Kaya wag natin siyang pag-isipan ng masama. At dapat nga maging maging proud sa kanya. At yun, hanggang ngayon inaasikaso pa rin namin yung excuse me. Inaasikaso pa rin namin yung sa TV5 Tulpo, kay Senator Rapi Tulpo, Rapi Tulpo in Action, Idol Rapi, yan, Wanted sa Radyo, Sumbungan ng Bayan, TV5, yan, lahat na binanggit ko na. So, syempre, si Boy Sardinas, siya lang yung inaasahan ko sa pagpunta doon kasi siya may sasakyan. So, ako kahit motor, wala naman ako kahit motor, no, naikihiram nga lang ako kay Kuya Abi. No, so, tawag dito, ang kati ng leg ko. Sorry guys, ang kati talaga ng damit ko nito. So, yun, wala tuloy ako. Kapag pupunta na kami, ay update ko naman agad kayo. At syempre nga may ibang ginagawa din si
si Boy Sardinas, kaya hindi niya agad maasikaso to kasi may business yan si Boy Sardinas, yung Aero Metal Guard Main. Yan, ano nyo na lang sa kanyang Facebook page, Aero Metal Guard Main. Sana umorderin kayo. Panglagay po sa motor yung mga langis, napaka goods po nung product ni Boy Sardinas na yun. Kaya sana pa kayo supportan. Saan ka pupunta, Kuya Batusay? Okay. Kuya, pabili ako, ito pala, baka mapadaang kang Pure Gold. Pabili ako ng maliliit na patatas. Dito ko na lang bayaran. May pera ka ba dyan? Dito ko na lang bayaran yung maliliit. Na ang tawag, may tawag dun pa, i-comment niya kung ano. Para kay Lolo Kano. So, yun. Thank you talaga sa support. You okay? Okay. Na may drink. Nasa mid siya, guys. Kinabahan ako sa ilo. Kinabahan ako sa ilo. Akala ko na paano lang. Kinabahan ako kay Lolo. Nasa mid. Inhale. Exhale. Kinabahan ako sa ilo. Yan. So, sarap ng kain niya. Pero ito kung pag niya na lang yan kung gusto niyang kainin o hindi. Diba? Yan talaga kasi alam ko kasi yung Burger King kasi, guys. Alam ko isa din yan sa mga gusto ng Germany. Or baka nga sa German nanggaling yung Burger King na yan, hindi natin alam, diba? Kasi parang pang ibang bansa talaga yung lasa niyan. Kaya yun nung pinabili sa akin ng buting sponsor. Thank you po talaga. At syempre shoutout sa Team Butete sponsor. Walang iba nila sila Mami Leticia, Mami Sharma, Mami Lolo Woods, Mami Miho, Mami Marlene, Mami Rubina, Mami Radyo, Ate Charlene Sorio. Yan, at sino pa ba? Ate Dabing, syempre. At paki-subscribe din ng mga kasamahan ko na sila JP Bentong, Burlasoy, Dabing ng Davao, Edison Botete, Boy Sardinas. Yan, so road to 100k subscriber na si Boy Sardinas. Road to 100k na. At ako naman, road to 70k. Sana mapaki-share pa nung gusto yung mga video ni Lolo Kano para mas baka sakaling mapansin siya ni Idol Rapi Tulpo. So, nagpe-play pa ba yan? Tignan nga natin, guys. Baka hindi na, okay, nagpe-play pa. Nagpe-play pa. Sa baka mapansin yung video ni Lolo Kano. Kaya pakishare po. Maraming salamat sa pagsuporta niyo. Pakishare po nung mga video natin. Pom? Saan? Pangalawa. Pom. Ay, ito. Hindi kasi yung helmet niya, guys. Yan. So, thank you. At ayun, Kuya Abby, may wheelchair ka ba? Naipamigay mo na yung wheelchair? Pwede yan, mag-request ka sa Gusto ko siya igala-gala eh. Mag-request sa City Hall. City Hall request? Oo, magbibigay naman. Sige. Sa DSW. Sige, request na lang tayo, yun na lang. At ayun, thank you talaga. O, kita mo, kakainin niya pa yung isang burger, oh. Saan? Dahil lamok, guys. Mamaya magsindi tayo ng katol. O, di ba? Grabe pala talaga, no? Talagang siguro ang tagal niya na, guys. Ang tagal niya na hindi natikman niyan. Kaya, yan, no? Kita mo, pangalawa niya, no? Grabe, nahawa ko kay Lolo. Talagang nakakahawa. Tagal niya na siguro na hindi rin natikman yung ganyan. Nakakaiyak naman. Yung juice.
Tagal niya na siguro ano guys. Hindi natin tikman yan. Kaya talagang sarap na sarap siya, no? Galing naman. So, yun. Maya ulit tayo mag-video at hilutin ko siya. Lolo ano, grabe yung payat niya guys, oh. Kita ba ito, ah? Oh, grabe yung ano niya. Payat niya rito. Oh my God. Lagyan natin ano, kasi ay dami. Ayan. Ilutin natin siya guys para naman gumaang-gaang yung pakiramdam niya. Good. Ano na yung mga ano niya guys, yung mga kalamnan niya talagang ano na. Okay, okay, tutuwa siya guys. Okay, okay, relax. Yan. Oh. Para yung mga ano niya guys, yung mga tawag dito, yung dugo ng paa niya dumaloy ng gusto. Okay? Para mas maganda yung ano ng ano niya. Massage lang to para lang naman makaano. Luti-luti natin siya para ma-feel niya talaga na may nagmamahal sa kanya, di ba? Okay? Kita niya na sarawan siya. Nakakagawa. Alam niyo, si Lolo ano, hindi na namin to tinuturing na ibang tao. Talagang tinuturing namin to na bilang lolo. Paano ba to? Sabi niya, ito yung balat niya, sobrang wawa naman, oh. Sobrang ano guys, sobrang payat na ng binti niya. Oh my God. Alright. Yeah. Wala yung pang-translate ko guys. Wala yung pang-translate ko eh. Yan, yun yung naka-video eh. Kita ba kami dalawa pa? Yan. Ay. Okay. Okay. Yan. I-plus natin na ipay kasing oil. Para ano, ma-relax naman siya. Good.
Yan, nahawa sa akin guys. Sobrang payat ng binti niya, parang braso ko lang. Namamalat siya guys oh. Namamalat yung paa niya. Namamalat. Ano nga pwede natin lagay rito pa? Lotion. Lotion, no? Okay. Okay. Para yung dugo niya, ano, kita ba ako rito ba? Hindi, no? Yun lang yung mga konti dun. Hindi, importante lang kaming dalawa ni Lolo. Massage ko yung paa niya para umano yung ano. Yung masasarapan naman siya. Relax. Okay. Okay. Relax. Yeah, 1, 2, 3. Okay. Ito naman, sa balikat tayo. Ay, sorry. Ouch! Ow! Ay, medyo pa ako. Ah! Sak. Papakuha ng medyas ang kaya natin siya. Doon sa kulay green. Yung bago. O yung kulay gray. Hindi yung mahaba. Pakuha natin kaya. Medyasan natin siya guys. Ayan. Okay. Sinyasan lang kami guys eh. Hindi ko naman ano yung ano niya. Yung guwahe niya. Hindi ko naman alam. Ayan. Wow. So, grabe guys. So, yung ano niya, oh. Yung ugat niya, oh. Bakat na. Kaya mo, tay. Kaya mo, Sir Carl. Tataba ka dito. Yan. This. Here. Okay? Suotan natin siya ng medyas, no? Yan, from namamitits pa to, guys. So, binigay sa akin to. Papasuot na lang natin kay Lolo Kano. Para hindi masyadong ano yung ano niya. Kanyang, para hindi mo siya, para maano yung paa niya guys, hindi siya masyadong malamigan. Siyempre pag mga matatanda na, lamigin yan. Wow! Ano yung isang paa mo? Yan.
Ilang pa siya sa akin eh. Pero okay lang yan. Para sa'yo to, Lo. Para maging komportable ka lang. Para maging komportable siya. Diba? Kaya mo na. Ayan. So, yan guys. May medyas na siya. Alright. Alright. Okay, so isuot natin yung sandals niya. Suot na natin yung sandals niya. Okay? Good? Yeah, push on, sir. Diba? Okay. Yung ano naman. Yeah. Oh, sorry. Relax. Relax. Yeah. Yeah. Yung kailangan kasi medyo ganun natin yung daliri niya para yung dugo dumadaloy. Siyempre may edad na yan guys. Ayan. Okay. Good. Good. Oh. Papalitan ng ungel. Kabila naman. Tinutin ko siya. So, ito yung gagawin natin sa kanya araw-araw. Para yung dugo niya guys dumaloy sa mga ugat. Alam nyo guys, sobrang naawa talaga ako dito. Promise. O alam nyo lang yung inaano ko sa matandang to. Sobrang nakakaawa yung kalagayan niya. Kailangan talaga nito pagmamahal at mahabang pasensya para maalagaan siya ng gusto. So sana nagbabaka sakali tayo na ma-share makita yung makita ni Senator Rapi Tulfo. Okay, napatunog ko. So makita ni Senator Rapi Tulfo yung kanyang tawag dito video. Yan mga kabiyaya, mga kakuwela. Wow! Hey! Oh, di ba? Like Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Oh, the Filipino a great boxer. A great boxer. Yeah, Manny Pacquiao. Okay? Here. Okay. Yan guys, so yun, nahilot-hilot na natin siya. So, ngayon, bali, nagpabili ako ng maliliit na patatas, tapos salad, yung pang salad, lettuce, tapos bread at butter, tsaka ano pa ba yung pinabili ko kay Kuya Abby. Yan. Tsaka yun pala, pa-subscribe din po ng YouTube channel
ni Batusay Vlog. Naku, nakalimutan ko yung channel ni Ate Princess, yung dating nag-aalaga sa kanya kasi nag-YouTube din po yun. Pero nasa comment section na lang po, ipopost ko doon sa comment section. So sana supportahan nyo rin. At ayun, kung kahit paano, diba, na ano siya, na relax na hilot. Hindi natin siya pwedeng ay, eto na pala, kakasabi ko pa lang. Ito na guys, yung mga pinamili natin. Wow. Ano daw yung balat niya guys, oh. Sobrang taba niya nga talaga dati, oh. Ito na guys, oh. Magkano, kuya? Dito yung resibo. So, oh. Slice, tama? Slice bread. Yeah. This yours. It's yours. Slice bread. Oh. Salad. Salad. Yeah. Ito na yung salad, guys. Nagpabili na rin ako niyan. Yan, salad. Tapos, ano to? Ito yung butter. Wala eh. So, ito yung butter. Butter. Puto. Puto. Yan. And your favorite potato. It's good. Yeah. What's the what? It's good. That's good. Yeah. That's good. So, diba? So, ito. Bukas na umaga, ito yung papalmusal ko sa kanya. Kumain na siya ng Burger King ngayon. Kita ba kami, kuya? Nakayuko? So? Kanina pa ako daldal naka ano pala yung ginalaw siguro nito. Ayun, okay na. So yan. Okay, so tomorrow your breakfast. Yeah. Diba? So nakamagkano lahat to? Saan na yung resibo? So lagay muna natin dito guys sa mahiwagang rep natin. Yan, ang mahiwagang rep. So yun pala. Kung mapapanaya, yung rep na binigay sa akin ni Mami Laber, nasa bahay, nasa kabila. So, rep ni Kuya Batusay yan. So, yun, no? Ano pa ba? Magkano yun? Magkano to, Kuya? Ano ba to? Ano na? 500? Sige. So, yun, thank you sa nag-sponsor. Okay na pa. So yan dahil na-scam daw si Kuya. sorry. Na-scam daw si Kuya Batusay. So try natin kay Lolo Kano yung pang-massage. Na-scam lang daw siya pero binili niya na naman daw. So okay na. So yung gila. Kaya Ate Dabing ng Davao tong video na to. Ano? Diba? Gusto niya guys, oh. Good. Good daw, good. Ang pabuhay din kasi ng dugo ito sa ano, para gumalaw-galaw yung dugo sa ano niya, sa ugat. Di ba? Ganda rin. Ang ganda ng pagkaka-scam mo, Kuya Abi. Napakinabangan natin. Oo nga, try mo yun. Nakaka-relax guys. Natin dito sa kanya. Diba? Diba? Sarap na sarap siya pa eh. Sarap sinalo-ano. Yan. Yeah, sarap na sarap si Lolo Kano. Oh. Manis.
Si Lolo Kano. Para sa talaga to sa mga muscle pa, no? Oo, ngalay ka na. Ay, shoutout sa papa ko, Papa Kano. Siya yung hawak ng camera para sa channel niya, TW ng Davao. Okay. Ayan. Sorry. Sarap si Lolo Kano. Lipat na yan. Dito natin sa balikon natin. See yung ano. See yung patayuin natin muna siya. Rin extension. Oh. Oh. Yung natin sinyas lang tayo guys. Tingnan natin ano. Okay. Alright. Para ma-relax siya, di ba? Good. Nakikiliti siya dito. Nakikiliti si Lolo dito. Di ba? Nakikiliti dito si Lolo. Ang dahil nung natin. Araw-araw natin siyang gagamitin. Para ano. Nare-relax siya guys. Nakakatulog na si Lolo. Tingnan mo nga pa, nakakatulog na ba? Mga massage talaga siya. Naramdam mo yung buto sa likod niya. Sobrang payat. Nakatulog. Okay. Alright. Up. Stand pala. Ay, sorry. Sorry. Yeah.
Okay? Relax. Ha? Oh. So, that's good. Nakakantok. Nakakantok, guys. So, ang ganda sa ulo, guys, oh. Okay? Nakaka-relax ang puti. Kaya pala na... Nakaka-relax, oh. Sarap pa. Try ko sa'yo. Ikaw naman. Ikaw naman pa. Try ko kay Papa. Ikaw naman pa. Hindi, ako mag-ano sa'yo. Na, sa likod mo. Upo ka dyan, oh. Lapit ka lang dun, iabot yung ano. Kay Papa naman, guys. Oh, di ba? Malakas din pala yun. Ha? Malakas din pala yung bike. Kaya nga, ang ganda, guys. Nasakto, maganda yung pagkakabudol kay Kuya Abi. Nabudol lang daw siya, bigla daw siya hinilot-hilot. Tapos ayun, binayaran niya na daw. Masog ka pa. Hindi aabot eh. Yan. Diba? Sarap po. Ang sarap, guys. Kung matutuwa nito si ano, matutuwa at lagi nito si Sir Carl pag araw-araw siyang ginanito. Malaking tulong to ah. Saktong-sakto yung pagkakaano ni ano. Gawin ko naman pa oh. Saktong-sakto yung pagkakaano, guys. Yan si Sir Carl, guys. So yan yung update sa kanya. No. Ang update kay Sir Carl, so may ka-chat siya. Kanyang jowa siguro yan. Baka chicks ni Sir Carl yan. Maraming salamat po talaga. At ayan, kahit pa paano nare-relax natin si Sir Carl. Sir Car. Car pala pa nga na Carlanes. Yan. Yun. Thank you talaga sa walang kumpay na suporta nyo. Sana pakishare ng video namin sa Facebook at paki-hashtag si Idol Rapi o Rapi Tulpo in Action, Rapi Tulpo, Wanted sa Radyo, Sumbungan ng Bayan TV5, KMJS kung pwede, ano pa ba, si kay Senator Rapi Tulpo, yan, at kung sino mga pwedeng tumulong, nandiyan po sa description yung aking GCash, yan. Alam nyo yan, guys, yung tulong na binibigay nyo para kay kay Sir Carl ay iipunin natin yan pangbili ng ticket niya kasi sobrang laki po talaga ng perang kakailanganin. Hindi naman po 100% na makakausap natin si Sir Rapi Tulpo, no? Si Senator Rapi Tulpo, hindi pa natin sure na makakausap. So hanggat maaga pa, mag-ipon-ipon tayo kami. Ako, lalo na ako, mag-ipon-ipon ako ng pangbili ng ticket niya pa uwi ng Germany. So yun, maraming salamat. Ayan, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel. Thank you very much and God bless. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Ayan, paalam na tayo kay Lolo Kanu. Sir, bye-bye. Bye-bye.